At mahal, ito na nagbabalik ang Santo Papa ng mga green flag. Ako ulit to, si Kim Chino, at sabi ko nga sa inyo, diba, hanggang 9 PM pa ako, kaya naririnig nyo pa to, oo. Ito na nga mahal, di ba nga balik Chinitox na tayo, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At sabi ko kanina, bibigyan kita ng 3 katangian ni Dawan. Ito, recap na tayo ha. Sabi ko, una, si Dawan ay certified stress reliever. So, dapat marunong siyang magpakalma. Marunong humimas kapag ikaw ay bad mood, 'di ba? Na talaga nga namang tatanggalin ang mga sakit ng iyong kasukasuhan. Papalitan ng sarap. Oo. Aw. At ang pangalawa naman, sabi ko, si Dawan ay game sa kahit anong trip mo. Ito na yung dapat same wavelength kayo. Na kung saan talaga nga namang sasakyan ka niya, sasakyan mo siya, magsasakayan kayo. Diba? Na kasi ang sarap kaya ng mahalin ang taong compatible sa trip mo. O kapag sinasabi nating masarap mahalin ang kapareho mong baliw. At ito na mahal, ang pangatlo. Nakatangian ni Dawan. Siya ay marunong makontento. Ito na yung point na dapat wala nang iba. Na kung saan ikaw lang sapat na, sobra-sobra pa nga. Yung contentment level na dapat mapapatanong siya na, or pwede mong tanong na kanino ka lang, ha? Sagot, kanino ka lang? Kanino ka lang sasaya? Di ba, syempre, sasagot niya na sa'yo lang. Di ba? Na sa'yo lang ako, sa'yo lang to lahat. Sa'yo lang ang aking puso at pagmamahal. Ganon. Kasi di ba mahal, presensya, oras at ikaw mismo dapat sapat, sobra-sobra at talaga nga namang wala ka na dapat titikman pang iba. Hindi mahal, sa totoo lang. Ito, hindi ko alam kung kailan ba ako dapat magseryoso. Pero ito mahal, yung totoo lang, kasi naranasan ko na rin naman, si Kim Chino, naranasan na rin naman niyang umibig at talaga nga namang sinuko ang lahat. Na masarap kayang isuko ang lahat sa taong worth it, 'di ba? Na talaga nga namang i-share mo ang lahat ng experiences mo, 'di ba? Isusuko mo ang iyong pride. At kung ano pa ang gusto mong isuko, basta alam mo naman talaga na worth it siya, go mo na. Na alam mo naman talaga at ramdam mo naman talaga based on our Chinitox ngayon na 3 katangian, Dawan naman siya, di isuko mo na. Isuko mo na ang puso mo at isuko mo na ang pride mo. Kasi ang pride, talaga nga namang hindrance yan sa true love. Mahal, 3 na yun 3 katangian na yun ng Dawan. Syempre, bago ako umalis at magpaalam, may pahabol pa akong isa, kumbaga bonus na katangian ni Dawan ay chinito. Kaya yung pinakikinggan nyo, si Kim Chino, ay nako, baka ito na yung Dawan nyo. Anyway, mahal, happy Friday at ako'y babiyahin na, oo. Si Kim Chino ay may gimmick. Bakit? Deserve ko to napagod ako this week. Oo. Anyway, mahal. Ako ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to mahal, DJ Kim Chino. At syempre, susunod na po si Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! One